Magandang araw sa lahat at ngayon ay tatalakay natin ang paksa ukol sa kasaysayan ng tula. Sa araling ito, matatalakay ang pinagdaan ng panahon ng tula sa ating bansa. Mahalagang malaman ito upang magkaroon ng sapat na kaalaman sa tula at mapahalagahan ang mga likha ng mga may akda. Una, ating balikan ang kahulugan ng tula Ibig sabihin ang tula ay pagpapahayag ng magagandang kaisipan at pananalita sa pamamagitan ng mga taludtod. Ang kalipunan ng mga taludtod ay tinatawag na taludturan o saknong. Mahalagang malaman ang pitong panahon na pinagdaanan ng tula sa ating bansa. Sa panahon ng matandang panahon, sa panahon ng mga Kastila, kasama na dyan ang panahon ng himagsikan, panahon ng Amerikano, at sa panahon ng hapon, sa bagong bagong lipunan at sa kasalukuyang panahon. Itong pitong panahon na ito ang pinakamahalagang kasaysayan pagdating sa tula. Ngayon ay pupunta tayo sa pinakauna sa matandang panahon. Ano kaya ang nangyari? Nang tula sa panahong ito. Nagsimula ang tula noon pa sa pagdating pa ng mga negrito o aita sa Pilipinas. Mayroon na tayong sariling sistema ng pagsusulat at pagsasalita. Ang ebidensya nito ay ang pagsulat ng Tagaluzon ng Baybayin. Ito ay mayroong tatlong patinig at labing apat na katinig. Ang Baybayin ay nakasulat sa mga kahoy, sa mga bato, at sa mga anumang bagay na maaring masulatan ng mga matutulis na bagay. Sinasabi na ang tanaga ay hindi pa dumating ang mga banyaga, mayroon na tayong ganitong uri ng tula. Ito ay may apat na putsyam na pantig, apat na taludtod, kumbaga pito, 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 bawat linya. Yan ay ang tanaga. Narito ang baybayin. Ang estilo ng baybayin ay paabigoda ang kanyang pagkasulat. Ito ang katutubong alfabeto na binubuo ng labing pitong titik, patinig at katinig. Meron itong kaibahan sa alibata. Kapag ito ay masasalubong ninyo, ang pinakaangkop ay ang baybayin. Ang alibata kasi ay binigay lang ni Bersosa kaya sumikat din siya ng ilang taon pero batay sa pag-aaral ng mga dalubhasa, baybayin talaga ang kinagamit na terminolohiya. So narito ang labing pitong baybayin. Kung makikita ninyo, narito yung kanilang paraan ng pagsulat mula sa ba hanggang sa ya. Yung ating patinig ay tatlo lamang sapagkat pagkat may, mayroon tayo ditong a, isa, ang E at saka e ay pinagsama. Isa lamang silang titik o karakter. Same with sa O. Okay, so ito ang ating baybayin. Kung mayroon kayong katanungan, paano naman nagawin nating I, yung Ka? Ang gagawin lamang natin ay lalagyan natin ng quit o cross sa taas ng karakter. Kung gagawin naman natin ko, Lagyan natin ng cross o quit sa baba. Halimbawa lamang, ang isusulat mo lamang ay titik K. Walang vowel. So, ibig sabihin yan, ayan ay lalagyan mo ng simbolong ito. Yan ay mawawala na yung vowel. At, kung tapos na yung paungusap, gagamit tayo ng dalawang pahilis. At isang pahilis naman, kapag ikaw ay mayroong saglit na paghinto lamang. Yan ay ang baybayin. So, pwede ninyong i-comment sa ibaba kung ano ang kasagutan natin sa apat na bilang. Una, dalawa, katlo, at saka sa ikaapat. Pwede ninyong itigil mo ng video para makasagot kayo sa ibaba. Punta na tayo sa panahon ng Kastila. Nagsimula ang panahon ng Kastila, yung sinakop talaga tayo, yung nasa kamay na tayo ng mga Kastila, sa taong 1565 hanggang 1898. Subalit, dumating si Ferdinand Magellan noong ika-16 ng Marso, 1521 sa Pilipinas. Pero hindi pa tayo sinakop noon. No, kumbaga na-discover pa ni Ferdinand Magellan. At ang ambag ng mga Kastila sa Pilipinas, nagbigay sila ng alpabetong Romano na tinatawag nating abisidaryo. Ito ay merong tatlongpong titik. Sila rin ang nag-ambag ng tugmaan sa atin. Pinakilala ang pasyon. Ito ay naratibong tula ukol sa buhay ni Heso Kristo. Dalit ukol sa buhay ni Berheng Maria. Awit may labing dalawang pantig Mabagal ang pagbikas at may kapani-kapaniwala na pangyayari. Ang halimbawa ng awit ay ang sulat ni Francisco Balagtas na Florante at Laura. Kurido. May walong pantig, mabilis ang pagbikas, may pantasyang pangyayari. Ang halimbawa nito ay ang Ibong Adar Adarna. Kung sino ang sumulat ng Ibong Adarna, hindi pa natutukoy pero may nagsasabi na si Jose de la Cruz ang sumulat parang haka-haka lamang. So ito ang ambag ng uh, Kastila pagdating sa tula sa panahon nila. Ngayon ay punta tayo sa panahon ng himagsikan. Ito ay nasa panahon pa rin ng mga Kastila. Ito ay nagsimula noong 1896 hanggang 1898, dalawang taon. Maraming mga ilustradong makabayan ang nagtungo sa Espanya, gaya ni Jose Rizal, Graciano Lopez Jaena, Antonio Luna, Marcelo del Pilar upang magtamo ng karunungang makatutulong sa kanilang layuning magkaroon ng pagbabago. Nagsimula ang himagsikan lalo na nung pinugutan no, na karoon ng garote yung tatlong paring martir, si Mariano Gomez, Jose Borgos at Jacinto Zamora. Pwede niyong i-comment sa baba kung ano yung kanilang shortened name, mas saan sila mas kilala. Okay? Ngayon ay punta tayo sa panahon pa rin ng himagsikan. Ito yung mga sikat na mga tula na isinulat ng may akda. Pahimakas ni Dr. Rosa Rizal. Ito ay isang tula. Huling paalam, Dr. Rosa Rizal. Sagot ng Espanya sa hibik ng Pilipinas ni Marcelo del Pilar. Aba ginoong barya ni Marcelo del Pilar. Pag-ibig sa tinubuang lupa ni Andres Bonif Fascio. Ito yung mga sagisag panulat ng mga manunulat upang hindi matukoy na sila yung sumusulat para hindi sila mahuli makulong kung baga nakatago ang kanilang identidad Una Dimas Alang Laong Laan Agno ang ginamit ni Dr. Jose Rizal Claridel Siling Labuyo Peping Dilat Dolores Manapat ang ginamit ni Marcelo may Pag-asa, Agapito, Bagong Bayan ang ginamit naman ni Andres Bonifacio. Punta naman tayo sa panahon ng Amerikano. Ito ay nagsimula noong 1898 hanggang 1946. Ang wikang ginagamit ay Ingles, Kastila at Tagalog. Ito ay mga nailimbag na aklat sa panahon ng mga Amerikano, aklatang bayan. Yumabong ng husto ang mga tula at nanaig ang teoryang pampanitikang romantisismo. Ilaw at panitik, sumikat ang liwayway magasin at dito nakalathala ang ibang mga tula sa panahon ng mga Amerikano. Bilang dagdag sa panahon ng mga Amerikano, ang ginamit na alpabeto ay abakada noong isang libo na apat na na binigay ni Lope K. Santos. Kaya siya ay binansagang ama ng balarilang Tagalog. Ang abakada ay may dalawampung letra, labing limang katinig at limang patinig. At sumikat din si Alejandro G. Abadilla or Aga na kinilala bilang ama ng malayang tulang Tagalog. Nasira ang tradisyonal na anyo ng tula na may sukat at tugma. Ang tanyag niyang akda ay Ako ang Daigdig. Nakilala din si Jose Corazon de Jesus, ang tinaguriang ang unang hari ng Balagtasan sapagkat tinalo niya si Colyantes. Subalit sa pangalawa nilang labanan ay nanalo si Colyantes kaya si Colyantes na ngayon ang ikalawang hari ng Balagtasan. Si Jose Corazon de Jesus ay may sagisag panulat na hosing Batuti. Ito ang kanyang isinulat: bayan ko, isang punong kahoy at pamana. Ngayon naman ay dadako tayo sa panahon ng hapon. Ito ay nagsimula noong isang libo apat na dalawa hanggang isang libo naraan apat na lima ang panahon ng hapon ang tinatawag na gintong panahon ng panitikan sapagkat ang mga Pilipino ay malayang ginagamit, malaya silang gamitin ang sariling wika at ang kanilang mga isunulat ay ukol sa pagmamahal sa bayan. Kaya maraming naisulat dito na mga tula. At dito ay binigay ng mga hapon ang haiku sa Pilipinas. Ito ay may labing pitong pantig, may tatlong taludtod, at nauukol ito sa kalikasan. At bawat taludtod nito, maaaring magkaiba-iba. 5, 5, 7, or 575. At nagbigay din ng mga hapon ng sinrio. Ito ay para pa rin haiko, subalit nauukol sa kalikasan ng tao. Okay? Binigay din ng hapon ang tanka, ito ay may bilang na lima, pito, lima, pito, pito. May limang taludtod. Ang lima, pito, lima ay yung yung upper phrase natin. Ang pito, pito naman, ito yung ating lower phrase. Yan ang ambag ng uh, hapon pagdating sa tula. Ngayon naman ay punta tayo sa bagong lipunan na nagsimula noong isang libo pitumpot dalawa sa panahon o sa pamumuno ni Marcos. Ang mga makata ay mapanuri at mapang aklas. Naging tanyag ang liwayway na magasin. Sumikat ang tula na sinulat ni Rogelio Mangahas na dugo ang placard. Narito ang halimbawa nito. Bawat placard ng dugoy isang kasaysayan. Isang kasaysayan sa loob ng mga kasaysayan. Mga kasaysayan sa loob ng isang kasaysayan. Kangina pang namimigat, kanginga pang kumikinig ang ating mga palad, wari mga munting bungong may kutsilyong nakatarak. So kung mapapansin ninyo, mayroong parang uh, revolusyon yung kanyang uh, sinulat na tula. Mayroong galit na emosyon. Sunod naman ay naging malikain sa panahon ng kasalukuyan kasi yung sa panahon ng bagong lipunan nauukol yon sa pamumuno no sa government natin sa kasalukuyang panahon naman hanggang ngayon naging malikain na sa pagsulat ng mga tula ang ilan ay nilalapata na ng tunog para awitay awitin hindi lang nauukol sa pag-ibig pati na rin sa dinaranas ng mga Pilipino sumikat na yung mga katulad ng spoken word poetry at iba pang mga yung mga kanta na sumisikat no yan ay sinusulat mula sa tula hanggang inaawit na ng mga kilalang mga tao so yan ay ang pinagdaan ng kasaysayan ng tula sa Pilipinas at sana ay marami kayong nakuha and i-comment niyo lang sa baba kung ano yung mga nakuha ninyo sa ating leksyon sa araw na ito maraming salamat